O, day. Ayan, day. Challenge na naman to. Pili ka naman ha. O, yan o. Bibiling ulam. O, pili na ba? Uy. Ayaw mo kitubay. Yan na. Kumuha ka na dyan. Basahin mo kung ano yung mabasa mo dyan. Ikaw, kung sino bibili sa atin ng ulam. O, day. Basahin mo. Basahin mo. Basahin mo. Basahin mo. Ano na yun? Asa? Ano yun? Asa na ngayon? Ano? Basahin mo nga? Asa na? Asa? Basahin mo na. Basahin mo na ba? Ano ba yun? Asa na yun? Kuhanin mo. O, basahin mo. Ano? Ano? Daya mo. Basahin mo ka. Basahin mo. Oh. Daya mo. Oh. Katupay, bili ka ulam. Daya nito. Ako talaga bibili ng ulam, katupay. Katupay, bili ka ulam. Katupay, ito yung bilhin ko. Ako yung nakabili ng ulam ngayon. Tsaka kinilaw. Ano to? Gising-gising. Apa nganggo? Kaya na lang tayo, kulay. Ano to, kusit? Kusit, sige, order na natin. O, sige, yan. Cut yung order. Ito pa yun, pinili ko. Sarap to yun. Tulingan na, ano to ba? Kumaing. Saka, kinilaw. At gulay. Okay, kuya. Totem. Mga tupay dyan ako pala dito. Balik na tayo mga tupay. Tayo na nakabili ng ulam ngayon. Mga tupay, bili ko na rin yung mga plaga ko. Ulam. Ito yung ulam na libre ito mga tupay. Kaya libo, ito yung bibili. Sa akin alagang aso. Sa pupiso lang ito mga tupay. Kaya, bili lang ako ng 4 na piraso na ako. Dito ako nakatira mga tupay. Puro building. Yung tinitirahan ko mga tupay. Papalikan tayo mga tupay. Galing na bili ng ulam. Mga tupay. Ito yung napili kong ulam mga tupay. Ito na ako sa bahay. Yan. Kakain na kami mga tupay.